everyone! Ngayong araw ay kukwento ko sa inyo ang isang 2016 fantasy film na pinamagatang Miss Peregrine's Home for Peculiar Children. Babala! Spoilers ahead! Tara at samahan niyo akong tunghayan kung ano ang palabas na ito. Sa Florida, ang teenager na si Jake Portman ay tinatamad sa kanyang buhay. Isang beses sa trabaho, tinawagan siya tungkol sa kanyang lolo na si Abe. Tumawag si Jake mismo sa lolo niya at ito'y parang natatakot at napaparanoid. Ang supervisor niyang si Shelly ay ang naghatid sa kanya pauwi sa bahay ng kanyang lolo. Habang papunta sa bahay, nakasalubong niya ang isang lalaking may puting mata na nakatayo sa kalsada. Pumasok si Jake sa bahay at nakita niya itong magulo. Sa labas, nakita niya ang flashlight ni Abe na may dugo. Habang papalapit siya sa mga puno, ay nakita niya ang kanyang lolo na walang mata. Naabutan niya pang buhay ang kanyang lolo para warningan siya. Namatay na ang kanyang lolo at may halimaw na papalapit sa kanya. Binaril ni Shelly ang mga ito kahit wala siyang nakita. Binisita ni Jake ang kanyang psychologist na si Dr. Golan para pag-usapan ang pagpanaw ng kanyang lolo. Alam ni Jake na hindi ito aksidente kahit sinabi ng mga doktor na inatake si Abe sa puso. Nagkaroon ng flashback si Jake noong bata siya na nagkikwento si Abe ng mga kwentong mahiwaga tulad ng mga na-encounter niyang mga monsters at mga kakaibang bagay. Kinwento rin niya ang isang group home para sa mga bata na pinamamalakad ni Miss Peregrine, isang misteryosong babae na nag-aalaga ng mga bata na may mga strange abilities. My mama and papa sent me there. To live with the special children. Binigyan si Jake ng libro ng kanyang lolo Abe na sinulat ni Ralph Waldo Emerson na may postcard galing kay Miss Peregrine na nagwe-welcome sa kanya pabalik. Ang group home ay nasa isla ng Karnholm sa Wales. Nagpa siya si Jake na kumbinsihin ang kanyang parents para makapunta doon at bisitahin si Miss Peregrine. Umalis si Jake kasama ang kanyang tatay na si Franklin na may hindi magandang relasyon kay Abe. Sa ferry, minakita sila ang Peregrine Falcon na lumilipad. Nagbiro si Jake na baka si Miss Peregrine ang Falcon kaya tinawag niya ito. Nang makarating sa isla, nagstay si Jake at Franklin sa isang lumang pub na may mga kwarto. Binayaran ni Franklin ng dalawang lalaki para itour siya sa isla na gusto niyang makita. Nang dumating si Jake, nakita niya na sira na ang bahay. Bumalik siyang malungkot sa pub at inisip niya na baka matagal nang patay si Miss Peregrine at mga bata. Sa sumunod na araw, umikot si Jake sa bahay ni Miss Peregrine at nakita niya ang isang grupo ng mga bata. Nagulat siya at tumakbo. Dahil doon, nadapa siya at hinimatay. Nagising siya habang binubuhat ng isang batang babae na nagngangalang Bronwyn na may kakaibang lakas. Na-meet ni Jake ang mga children na nakwento ni Abe. Si Emma na kayang magkontrol ng hangin ngunit kailangang magsuot ng lead shoes para hindi liparin. Olive na may pyrokinetic abilities. Millard, invisible boy. At two masked twins na sila Joseph at Thomas Oddwill. Tinulungan nila si Jake makalabas sa cave pero siya ay natakot at tumakbo. Bumalik si Jake sa pub at napansin niyang puno ito ng mga tao. Hindi siya pinaakyat ng manager at inakusahan siya na spy. Dumating ang mga peculiar children at pinaalis si Jake doon. Na-realize niya na stuck siya sa taong 1943 loop. Dinala nila si Jake para ma-meet si Miss Peregrine. Pinakilala ni Miss Peregrine ang iba pang children. Si Fiona na nagkokontrol ng mga halaman. Claire, babaeng may bibig sa likod ng ulo. Si Hugh, isang batang lalaki na may mga bubuyog sa loob ng katawan. Si Horace, lalaki na may prophetic dreams. At Enoch, may kakayahang buhay ng patay ng panandalian. Pinakita niya ang kanyang talent gamit ang skeletal puppets na naglaban. In-explain ni Miss Peregrine na si Jake ay nasa isang time loop na naghaharang sa outside world para mabuhay sila ng maayos. Na-stuck sila sa September 3, 1943, sa panahon ng World War II, bago sila bombahin sa kanilang bahay at mapatay. Hindi sila pwedeng mabuhay sa labas ng loop dahil hahabol ang kanilang edad at sila ay mamamatay. Naghapunan sila Jake kasama ang mga peculiar children. Hugh! Pagkatapos, pinakitaan sila ng panaginip ni Horace na para silang nanonood ng pelikula. Nakita nila ang isang babae na kinuha ng villainous men at ang muntik na paghahalikan nila Jake at Emma na naging awkward sa buong kwarto. Pagkatapos ng palabas, dinala ni Miss Peregrine ang mga bata sa labas at pinakita kung paano gumagana ang time loop. May mga German planes na nasa ere at nag-drop ng bomba. Ngunit nireset niya ang oras 24 hours earlier pabalik ng September 2. Sinundan ni Jake si Emma papuntang cave. Nagtanong siya tungkol sa mga bagay na kanyang narinig at nakita. Ngunit sinabi ni Emma na may mga bagay na di niya pwedeng sagutin. May isang ibon na lumipad sa cave at tumama sa pader. Dinala ito ni Emma sa bahay para mapagaling. Nang bumalik si Jake sa kanyang tatay, tinawag sila ng isang farmer na namatayan ng mga sheep. Bumalik sila sa pub at nakita ni Jake ang isang sulat na sinulat ni Abe kay Miss Peregrine at binalaan siya nito tungkol kay Mr. Baron at sabihan niya ito kay Miss Avoset, isa pang headmistress ng Peculiars, para gumawa ng isa pang loop agad. Sa sumunod na araw, pumunta si Jake at Franklin sa beach at na-meet ang isang ornithologist na naghahanap ng rare birds para sa kanyang libro. Tumakas si Jake habang natutulog si Franklin para makabalik sa Peculiars. Inaalagaan ni Miss Peregrine ang ibon na ang tunay na anyo ay si Miss Avoset. Siya ay isa ring inbreed tulad ni Miss Peregrine na nagiging anyong ibon. Tinanong ni Jake ang tungkol kay Baron, ngunit di niya ito sinasagot. Tumakbo si Jake papunta kay Enoch at Olive. Dinala ni Enoch si Jake sa kwarto ni Victor, ang kapatid ni Bronwyn, na napatay tulad ng nangyari kay Abe na walang mata. Binuhay ito panandalian ni Enoch para takutin si Jake. Dinala ni Emma si Jake sa kanyang secret hideout, isang sunken ship sa ilalim ng dagat. Gumawa siya ng air bubble para lumabas ang tubig sa ship. Pinakita ni Emma ang mga picture ng mga pale-eyed people kasama si Baron na namukhaan niya noong nasa bahay sila ni Abe bago ito mamatay. Pagkatapos, dinala niya si Jake para panoorin si Miss Peregrine. Dala nito ang isang crossbow papunta sa isang spot na may chalk outline ng isang creature. Isang malaking halimaw na walang mata tulad ng nakita ni Jake sa likod ng bahay ni Abe ang lumabas. Ngunit siya lang ang nakakakita. Pinana ni Miss Peregrine ang halimaw at sakto itong bumagsak sa outline. Narealize ni Emma na ang abilidad ni Jake ay nakikita niya ang mga ganong halimaw. Sa bahay, dinala ni Emma kay Miss Peregrine ang isang libro para malaman ni Jake kung ano yung creature na nakita niya. Sila Baron at mga cronies ay mga hollow ghosts or hollows, mga peculiar na naghahunt ng mabubuti para mabuhay sa labas ng loop ng matagal. Nag-perform si Baron ng kanyang experiment gamit si Miss Avoset dahil sa kanyang inbreed powers, ngunit ito ay nag-backfire at sila ay naging halimaw. Nagiging anyong tao lamang sila kapag nakakain sila ng mga mata ng Peculiars. Just as Baron and some of his friends did. Pumasok si Miss Peregrine sa isang kwarto kung saan katabi nila si Miss Avoset na anyong tao. Natatakot siya para sa mga bata, kaya nag-decide siya na humanap ng bagong bahay at loop. Bumalik si Jake sa beach at habang nag-aalala si Franklin, ang naka-wheelchair na lalaki na na-meet nila kanina ay natagpo ang patay na walang mata. Tumakbo si Jake papalayo at sinundan siya ng ornithologist. Siya ay nag-transform bilang Dr. Golan at naging si Baron. Mr. Baron. Tinutukan siya ng blade sa leeg para dalhin siya sa Peculiars. Na-force si Jake dalhin si Baron sa bahay. Pinaalis ni Miss Peregrine ang mga bata para mailigtas dahil alam niyang inaantay ni Baron ang kanyang hollow friend para habulin. Nakikita ni Jake ang hollow, kaya siya lang ang makakaligtas sa mga bata. Sinabihan si Jake na bantayan ng mga bata bago siya lumipad para mahuli ni Baron. Ang mga peculiars ay nagtago sa dilim. Sinagot niya ang phone para makatanggap ng tawag kay Abe noong 1943. Sinabi ni Jake na sana ay naging mabuti siyang apo kay Abe. Habang kinakausap ni Miss Avoset ang mga bata, hinila siya ng isang hollow. Tinulungan ni Jake ang mga bata na makatakas at nilabanan niya ang hollow gamit ang crossbow, ngunit hindi siya tumama. Buti na lang ay nagbagsak na ng mga bomba ang German plane sa bahay at napatay ang hollow. Sumara na ang loop at hindi na makakabalik ang mga bata sa home. Nagtulong-tulong ang mga bata para maayos ang barko ni Emma sa dagat para makarating sila sa Blackpool Tower kung saan may isa pang loop. At dahil nagawa ang loop noong 2016, na-realize si Jake at Emma na kapag napatay nila si Baron doon, pwede nilang mapigilan ang pagkamatay ni Abe. Dumaong na sila sa pier at pumasok sila sa haunted house kung saan magpe-perform na ng experiment kay Miss Peregrine at mga ibang imprints. Dinala ni Jake at Emma ang ibang hollows palabas sa pier. Nang nakalabas na ang hollows, lumaban ang mga peculiars. Nagbato sila ng snowballs at cotton candy para makita ang mga hollows. Binuhay ni Enoch ang ibang mga skeleton para tulungan sila sa mga hollows. Si Bronwyn ay nagbato ng mga kabayo sa merry-go-round para tumalsik ang hollow sa dagat. Ang ibang mga bata ay nilabanan ng mga ito sa lair. Naging yelo si Bronwyn sa pool, ngunit pinigilan ito ni Fiona at nagbato ito ng buto na naging sprout. Niligtas ni Olive si Bronwyn, ngunit naging yelo naman si Olive. Ginawang puppet ni Enoch ang isang elepante at nadurog ang isang hollow. Naging bato naman ang isang hollow matapos tanggalin ng kambal ang kanilang maskara. Nagsorry si Enoch kay Olive dahil mukhang di niya ito inaalagaan. Inakala niya na patay na si Olive, ngunit buhay pa ito at natuwa sa kanyang sinabi. Si Jake at Emma naman ay nag-attempt na labanan si Baron, ngunit ito ay immune sa kanilang atake. Pinakawala ni Jake ang mga imprints kaya nagalit lalo si Baron. Hinanap ni Emma at Enoch si Jake, ngunit ginamit ni Baron ang anyo ni Jake para maloko sila. Napatunayan ni Jake ang kanyang sarili dahil siya lamang ang nakakakita sa hollow na nasa likod nila. Binuhat ng hollow si Baron na napagkamalang si Jake at tinanggal ang mata nito dahilan ng pagkamatay niya. Binato ni Enoch ang crossbow kay Jake para mapatay ang huling hollow. Sumakay na ang mga children sa barko para magstay sa kanilang loop. Alam ni Jake na hindi na muli sila magkikita. Pagka-uwi ni Jake sa Florida, dumaan siya sa bahay ni Abe at nakitang buhay ang lolo niya. Kinuwento niya kay Abe ang mga tungkol sa peculiars. Binigay ni Abe ang isang Emerson book na naglalaman ng mga pera para sa kanyang travels. Tumakbo si Jake sa docks para mahabol ang barko ng mga bata. Nakita niya si Emma at inexplain sa kanya ang mga napagdaanang iba-ibang loops at cities sa iba't ibang taon. Pinigilan siya ni Emma at hinalikan. At dito nagtatapos ang isa na namang movie recap. Salamat sa panonood at hanggang sa uulitin.